Tagal ng sasakyan. 9-6 ang score. Sana Depensa. Depensa. Sobrang depensa lang ngayon guys kasi may pustahan kasi ito eh. Yan si Balatbat. Yan si Matro. Shout out Matro Boy. Shout out Matro Boy. Labas. Nagano na ngayon, nag-aabang na ng paseros yan. Wala ka na mapapaseros. Dito na nagpapadala yung tao. Ubus na lang gasolinahin nyo. Ba't ka na sa Latia? Yan si Kulot guys. Shooter yan si Kulot. Sana all. Wow. Yaway. Isa na lang. Tuyawa ni Bayjon eh. Shout out ni Bayjon. Sakto kayo eh. Tama-tama. Yun! Kuha! Tapos na. Yan ang bizarre player natin guys, kaibigan. Anong masasabi mo ikaw pinakalas ng naka-shoot ngayon? Kanano? Thank you yan guys. Shooter namin yan dito sa American Design. Laban. Sa laban. Siya ang number 1 na lahat na pinakahuli. Panalo ngayon. A few moments later. Kaya lang guys, matibay ang laro nila guys kasi may pustahan sila. Hindi mas maganda may pustahan kasi challenge ang live pag may pusta. Matibay yung depensa nila ngayon kasi may pustahan sila guys. Hindi katulad dati, 50 lang, ngayon may pustahan sila. Dati kasi 50 lang pustahan, ngayon may pustahan sila ngayon. Kaya medyo matibay yung depensa nila. Yun! Ikaw ba yun? Lumingon ka naman! Lumingon ka! Ba! Suplado ka sa penso ng gusto yun ah! Gusto yun. Parang takbong mayaman lang ah! Sige guys. Matibay yung depensa na ngayon kasi yan. Depensa. Yan ang pinakamatibay na depensa lang ngayon guys kasi may pustahan sila.
Ang galing mo. Ang galing mo, Brian. Yan lang, Pasa? pasa yung spulot. Ano yun, nagpapatigasan kung sino mas matigas? Mas matigas ba? Defense mga idol, mga lahat mga OFW, defense kayo. Pepsi lang yan. Wow! Good job! Shooter talaga si kaibigan. Sasakyan, sasakyan. Kasi dito guys, sa highway kasi kami maglaro dito eh. Kung may sasakyan, tumigil kami. Hihintayin na walang sasakyan na dumadaan. Kasi nasa highway lang kasi wala kaming court na maluwag-luwag dito. Itong ring ililipat naman pagkatapos lilipat naman dito sa side para hindi na nalagay sa gitna. Ayan lang kasi ang kasayahan lahat ng mga Pilipino dito. Halo-halo po dito guys. Yung lahat Pilipino. Oh, sasakyan. Nice. Nice din, yun lang, bumawi. Yun, tuwang-tuwa. Yan. Nakakuha pa. Yun. Bumawi
guys sa kabila. Oh, Jompe! Patay na. Kita ko tao, Jompe. Kagad dong. Takbo, walang tigil. Yun. Gago. Sipag na eh. Saan sila? Adrian? Okay pala. Medyo matibay yung laro nila.